Happy New Year! Sabihin mo, Happy New Year! Happy New Year! Yeah. Kami lang dito. Kasi, anong ginawa nila? Nasaan sila? Nagsimba tayo. Hindi. Dito lang tayo, bantay tayo dito, oh. Cake, okay. What else? And? Spaghetti. Yes. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 toy. Tingnan mo ni Dad. Wow! Walang awaan. Ano ko? Yan pala ka. Ano ko? Grabe ka pala. Dahil naman. Alam na, inuwan mo. Oras na. Kuya, anong oras na? Si ate, nagpa-orasan? 5, 4, 3, 2, 1. Pag nagtaranugan na niyo na. Alam, intinigay kayo. Kuya, Happy New Year! Wow! Wala na? Edward pa natin! Edward! Agarang dali. 1, 2, 3.